cat. Ako na mag-print. Moose. Ha? Ako na mag-print. Maaga naman. Maaga daw sila. Mouse. Muskox. Kahit di mo sila. Monkey. Kasi nakaya sorry. Kami nga ng hospital. Macau. Tapos papakansi ko mo. Sige, nanay ko. Manatees. Ha? Manta ray. Hindi yung ano lang, mga gamot. Yung ano lang. Millipede. Moth. Ha? Oo. Hindi, ako na. Mosquito. Bless ka na. Marmot. Okay lang, wag na ako na doon. Ikan na lang, gunting na lang. Ako na, Mandrill. kasi okay naman pa ako. Mag-rest ka na dyan. Mole. Hindi, yung mga gamot lang naman. Magpie. Ang liver ko. Mule. Ang aga nila, sabi ko na as may vitamin. Mayfly. Tanghali kakatrago na. Ano ba kayo? Moorhen. Pero manan lang lamang. Oo, manan lang lalari ko sila Maggot. Ate Eunice. Oo, kasi kaya niya sa yaratay niya to. N. Kaya ino kay kaya dadami na rin. Nightingale. Social kwarto na. Oo, special box. Dito kami talaga. Numbats. Special box ko na. Niala. Wala pa namin lapakit namin. Newt. O. Referral form mag-i-equine. Oo nga Orangutan. Okay naman, mga referral logbook kung sana. Owl. Pero yun nga, di ba, hindi naman kasi ni ano ni Doc na yung, di ba, yung i-refer niya sa mga gano'n? Ostrich. Kaya ni-refer na, pero may pang-level naman lang. Otter. Pagkala. Awayan mo, hindi, equine naman. Octopus. Mine. Ocelot. Ano? Referral form? Opossum. Ang referral form natin, may referral form na ba tayo, be? Tayo, wala tayong refer. Orca. Ang assessment from EGA. Oriole. Hindi. Meron. May binigay sa pagkatingin ng assessment form. Oryx. Oo. Meron na. Osprey. Yung referral form na lang sa grade na ko dito. Pang-assessment. Yan ang pang-assess na. Okapi. Igadang. Oyster. Ox. Ay, syempre. Thank you for watching this video on Kiddopedia. Don't forget to subscribe to our channel to watch more educational videos for children. Sa paderbe,